Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:06 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni Paparong Tals programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras na ringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabwasan. Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si engineer Richard Gutierrez Olanday. Dan engineer Dennis Trelio Palaganas. Agaw natan na Martes Petsa 29 at bulan na Abril 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Apat ram biktima na aksidente, pulisya man papaabig jad patambalan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 23 anyo sabi at talapos laga niya umbubol tangid karsada. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Duara motorsiklo ng banggaan sa kay sa asugatan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 61 anyo siya BA a biktima na duwaran na managsikwat ang kablen cellphone na tan 35,000 pesos ni Batiklawari na saray suspect. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 5:09 na kabwasan tanatan wadyara detalye at balitad lokal. Imbatik di patambalan so 60 anyos siya senior citizen kaya rin nabangga sumama ni Juanto na lulugan anuduras na alas 12:18 na palbangon Yagawa Jadda National Road Barangay Bukaklay Balay na Aguilar Pangasinan. Sa re-involve biya luluganan Honda TMX 155 kulong-kulong green plate number 6587 mamanihuan na Orlando Fernandez Evangelista Biodo awalaan na lisensya. Aga kasulong na reflectorizer vase
residente na barangay Pagatpata, Santa Cruz, Zambales, tansamay kabanggaan to niya amputin Isuzu D-Max walay plaka to na NIB 6648 mamanihuan na Alfreda Felix Lisa Di Castro 50 anyos wala sawa judge na branch 22 Regional Trial Court Narbacan, Ilocos Sur wala na lisensya residente na barangay Lucapa, Ciudad Alaminos. Jadi inisial investigasyon na saray kabiyangan na pulis sa Redwaran Luluganan so namparan na mamarap jada north direction sa may Honda TMX so wala daw naan unto tumbok so Isuzu D-Max nang biglan na limiko so Honda TMX nan resulta na disgrasya akagamor na sugat so driver na Honda TMX ya si kato yung batik dya dapat tambanan legan na ya sa may Isuzu D-Max ya mamanihuan na judge so agmet asugatan. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. 23 anyos sa biya talapos legan yung bubultang ada karsada yagawa jad oras na alas 10 o alas 8:10 na labi jada National Highway na barangay Kauringan, Balay na Season, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Mariel Ann Lanon Molinilla, estudyante native na Lulwasan na Balatan, Camarines Sur. Tan si katoy manaayam natan jada barangay Segundo, Balay na Season, Pangasinan. Si katoy talapos na ambalangan na motopos Typhoon 150 motorcycle. Wala na temporaryong plaka mamanihuan na nabili palitang Jamandri 70 anyos wala sa wad maralo sa walaan na lisensya residente na barangay Segundo, Balay na Season, Pangasinan. Jad investigasyon na pulis sa kabatan niya sa may biktima sumbuboltang jad karsada nalapwa dawis yamamarap jad east direction nan agto na imano so pasabin na motorsiklo ya mamarap jad north direction sa may biktima so kagamor na sugatan gasgas jad nandoon parte na laman to niya tan asugatan bat so abitlan na driver ng motorsiklo tan si Karayang Batika jad po sa Robio Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Wala si mampapaabig yung patambalan so taluran na katao kaya rin si Karaya na aksidente oras na alas 10:40 na Kabuasan yagawa jada Provincial Road Barangay Santa Maria, Balay na Mapandan, Pangasinan. Jadi initial investigasyon na pulis sa may red baha motorized tricycle iwalay temporaryon plaka mamanihuanan Eddie Abrera Sarmiento 58 anyos wala sa tricycle driver residente na barangay Golden na Mapandan, Pangasinan. Kay bato nakalugan iray manangaran na Maria Salve Beltran Bungato 31 anyos wala sa nan na paran residente na bitlan na barangay tansamay ambalangan na Rossi 125 motorcycle iwalay plakan 263 BOQ mamanihuanan na Rimart Ferti Arira 30 anyos wala sa security guard hangga po lisensya residente na barangay Bunuan na Binlok, Syudad na Dugupan. Jad ginawa niya initial investigasyon na sa kabiyangan na pulis tan base mo palapag nan Maria Salve Beltran na Bungato si Kare manalapod south direction nang biglan si mabiso ambalangan na Rusi 125 motorcycle singiga na sa disgrasya pareho na sugat-sugatan iray taluran na katao dan si Kare batik jad Mapandan Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jad Radyo, Pangasinan. Kagamitan na negosyante tinakaw suspect na aresto agawa sa insidente jada Balay na Bulinaw, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Anita Madulid Gamuida sa 61 anyos biyuda residente na barangay Balingasay, Balay na Bulinaw, Pangasinan. Legan niya saray suspect so kinabat mo tagnaran niya Rosemary David 33 anyos wala asawatan na Imelda Kadang de la Cruz
54 anyos, byuda ng parang residente na Barangay Pilay, Bali na Villasis, Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis. Oras na alas 2 ng araw, si Mrs. Gamueda kay bato sa duwaran sister to niya si Karay Manakar jad Bulinaw Public Market nandimmalan iray duwaran suspects tan sinikwata so Apple iPhone yamang kantidad na 100,000 pesos sa unit ya Oppo cellphone manbili na 5,000 peso tan sa may wallet na biktima yan ang karga na 35,000 pesos sa redwaran suspect so na-arreston tampol na saraya otoridad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Antes tanong dapat gada saray balitad nasyonal pasabit si katayon nun kapaborito Errol Horado wajanire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 Kabuasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin, 5:19. Alas 5:19 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ipinaalala ng isang mambabatas kay Vice President Sara Duterte na sa panahon ng ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay tumaas sa 70 pesos kada kilo ang bigas habang nakapasok rin sa merkado ang may bukbok ng mga imported rice. Ayon kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Ajong na nakakatawa na nakukuhang mamintas ni Vice President Sara na siraan ang programa ng administrasyon gayong malaking ginhawa at tulong ito para sa mga ordinaryong pamilyang Pinoy.
Binigyang din ni Adyong na ang komento ni BP Sara ay nagpapaalala lamang sa paghihirap ng mamamayang Pilipino sa ilalim ng nakalipas na administrasyon, lalo na sa panahong sumirit ang bigas sa 70 pesos kada kilo at naging krisis ang food security. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Posibleng madagdagan pa ang mga kasong kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ayon kay ICC accredited Filipino lawyer Gilbert Andres, na kinakatawan ang ilan sa mga biktima. Kabilang sa posible anya na maisama sa paglilitis kay Duterte ay ang mga kasong rape at torture. Noong Pebrero ay naghain ang Office of the Prosecutor ng ICC ng aplikasyon para sa arrest warrant laban kay Duterte na naglalaman ng 45 kaso ng pagpatay, 4 na kaso ng torture at 3 kaso ng rape na ayon sa taga-usig ay may reasonable grounds bilang sila ay indirect o co-perpetrator. Binatay ito sa 2019 report na natanggap ng ICC Office of the Prosecutor na nagdetalye sa umano'y panggagahasa ng law enforcement officers sa mga kababaihan na may personal na ugnayan sa mga individual na pinaghihinalaang may kinalaman sa droga. Ang ilan sa kanila ay pinatay umano kalaunan. Bukod dito, iniulat ng US State Department ng 16 na Filipino police officers ang sangkot sa 8 kaso ng rape magmula 2017, nakasagsagan ng war on drugs. Nakapagtala rin ang Center for Women's Resources ng 13 kaso ng pang-aabuso na isinagawa ng mga police officer sa pagitan ng January 2017 at July 2018. Nakatakda ang susunod na pagdinig ng ICC sa darating na Setyembre. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kinumpirma ng Philippine Navy na may 3 barkong pandigma ng China ang namataang umaligid sa mga barko ng Pilipinas at Estados Unidos sa kasagsagan ng pagdaraos nila ng Balikatan Exercise 2025 sa Zambales. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos, namataan ang mga barko ng Chinese People's Liberation Army Navy may 60 nautical miles sa kanlurang bahagi ng bayan ng Palawig sa kasagsagan ng Maritime Multilateral Exercise noong Sabado, April 26. Kabilang sa mga namatang barko ang Jiangkai 2 class na may bow number 579, isa pang barko na may number 500 at Dongdiao class auxiliary surveillance ship na may bow number 797. Tiniyak naman ng Philippine Navy na nagpapatuloy pa rin ang aktibidad ng BRP Ramon Alcaraz at BRP Apolinario Mabini, gayon din ang mga US combat vessel ship sa kabila ng presensya ng Chinese vessels. Siniguro rin ito na ang kaligtasan ng kanilang mga tauhan at allied forces sa pamamagitan ng pagmonitor sa presensya ng mga Chinese vessel. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, muling itinulak ni Senator Christopher Bongo ang pangangailangang unahin ang mga reforma sa kalusugan ng isip kasunod ng 2024 Mental State of the World Report na nagsiwalat ng malaking pagbaba sa mental health ng Pilipinas mula 78.44% noong 2023 hanggang 68.76% ngayong taon, habang ang marka ng bansa ay nananatiling higit sa global average na 62.84. Ang pagbaba ay nagpapakita ng tinatawag ni Senator Go na urgency o urgent emergency, partikular sa kabataang Pilipino. Ang panukalang batas, kung may papasa ay nag-uutos sa paglikha ng mga espasyo sa loob ng mga universidad at kolehiyo ng estado kung saan ma-access ang libreng pagpapayo na psikolohikal na serbisyo
hahawakan ito ng mga sinanay na profesional. Nagmumungkahi din ito ng 24/7 hotlines upang matiyak na ang mga estudyanteng balisa ay mabigyan ng tulong anumang oras kahit saan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, matapos ng alyansa para sa bagong Pilipinas rally sa Pampanga, mas pinaigting ni senatorial candidate Manny Pacquiao ang kanyang kampanya sa pamamagitan ng pagsasagawa ng house-to-house outreach at rally events sa Naga City nakaraang Miyerkules. Kasama ni Pacquiao si dating Vice Presidente Leni Robredo na kasalukuyang tumatakbong alkalde ng Naga. Sa kanilang joint campaign, ipinakilala at nagpahayag ng suporta si Robredo kay Pacquiao na nagsasabing siya ay mabait at napagkakatiwalaan. We will always be behind Manny Pacquiao. Magkalaban man sa presidente noong nakaraan, tutulong pa din si Senator sa akin. Ito ang pahayag ni dating Vice President Robredo. Ang pagtutulungan ni Pacquiao at Robredo na parehong kilala sa kanilang grassroots engagement at integridad at serbisyong pampubliko ay nagpapakita ng shared commitment sa community-focused governance. Samantala, nagpahayag ng matinding pagkabahala si Senator Pacquiao o dating Senador Manny Pacquiao sa umano'y pakikialam ng mga dayuhan sa darating na halalan sa Pilipinas. Binigyang din ni Pacquiao ang pangkahalagahan na pangangalaga sa soberanya ng bansa at hinimok ang mga Pilipino na manatiling mapagmatsyag. Sinabi pa ni Pacquiao na hindi dapat hayaan na ang kinabukasan ng ating bansa ay diktahan ng mga dayuhang kapangyarihan. Ang boto ng mga Pilipino ay para sa Pilipinas, hindi para sa anumang nakikialam na mga tagalabas. Inihalin tulad ni Pacquiao na kilala sa kanyang fighting spirit boxing ring ang kasalukuyang klima sa politika sa isang bagong uri ng labanan, ang kalayaan at kasarinlan ng ating bansa. Binigyang din ni Pacquiao na ang laban ay hindi lamang tungkol sa mga alitan sa teritoryo tulad ng West Philippine Sea, kundi tungkol din sa pagprotekta sa mga panloob na gawain ng bansa mula sa panlabas na impluensya. Ang ating laban ay para sa ating kalayaan at soberanya bilang isang bansa. Kailangan umanong magkaisa ang lahat para sa layuning ito. Ang payag na ito ay napapanahon sa gitna ng mga patuloy na talakayan tungkol sa lawak na pakikilhok ng mga dayuhan sa di umano'y panghihimasok ng China sa politika ng Pilipinas. Naniniwala si Pacquiao na ang call to action na ito ay nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng pagbabantay at pagkakaisa ng lahat para sa pagpapanatili ng soberanya ng Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Martes. Oras po natin alas 5:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice.
So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:34 nakabuasan. May patuloy na programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Saraya nakantabay da sa programa. Good morning Pangasinan, maabig iya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kaya ba mo dito na technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday dan Engineer Dennis Trelio Palaganas. Agaw natin na Martes, Pizza 29.
sa kay Ago Labatla at mansumpal lamat, manggubbay lamat si paring Abril. Uy, malapit na. Aha. Manasingger la. Ilang araw na lang, 13. 13 days more to go before you go to vote. Okay. Before they go. Kanya Out na of your office. kumon at kina may walara so sara may walad puso yo ya ibotos yuran kandidato manlapod sara may 12 ya senador labinduan senador congressman, governor, aray board members, mayors at ansara konsyales. Kanyan na piliula araratay manapag mangitar nasara may dugan serbisyo. At kasiksikanan nyo. Karami arom ang kapud puso day. Akin ka mo. Wala listaan da. Wala lista. Kailangan mo gumawa ng listahan. Pero nakaukulan niya amay inlistam nalapod pa isip mo nalapod puso iman. Aliwan sa amin nalapod bulsa. Aliwan sa amin lapod pa kurong. Ta sa kwanto may ken amay tagadangol da mabasil ibabang at tura subutante. No angga po'y logistic mo ang kamanalo kwanto. Ay lagar ka. Tasay kwan na kumilig at bawal sa mangitor nasara tay untanlaran ayuda tan kwarta akin balit sika at mangibabangat ka babangat mura tay butante lamot. Hindi hindi mo babangat. Say babagaton ang api logistic at kin. Say pirsa totoo balit. Lante. Makinarya kwanto. Say makinarya totoo balit. Ay manangarot. Pero say puputikan na kumilig lante ta ken amay panangitor bawal. Akin balit ay may tagadangol da Basel at si katutan so sa may babagaton sa tay programa to ya nung gapoy logistic mo kamanalo kanto nang mo tamay panangibangat mo at sa ratibutante mo tawa. Anta puputikan na kumili kita na so pa ken bawal sa panangitar akin balot sika at ibabagam nung gapoy logistic na kandidato aga manalo nang mo patam mo to. Kim mo tawa mentalidad mo mat siguro sika balik sa nawat mo labda sa te amo mayo ay kailan to mo ni kanyan na ken ibang tayura i-educate tira so sara te butante ya kumon sa pilyanda sara may mangitor na dugang serbisyo tano si iter data ken arte kandidato si iter data ratay ayuda kwarta anti pagmaliwan to ay korupsyon niya gaylay diba, sa kanay kayrong. Katulantin singa ang gaputay wala ray maniiter na dilata di ang babangil o di ba walang epekto? Walang epekto. Kanyan na sa kinatang clamor na totoo. Lapod say anapon na sa Pangasinan sinata natandaan mo sika asita ano pa natutunatan si serbisyo at ajadlog na taon agdatan may alik na iti serbisyo at ang kapig ginawa to tayo amom yato akin balot no masalita balot si karalay isang karakulan si karalay isang ka maungan nan serbi ay ang gapo may bagap kay pa nanto agawan to tayo amo yo tayo batan mijay atay babagayon atay anali na equipment sa hospital. Analiwan to equipment. Di madsamay mismo hospital da. Anto yakin sa tanay. Anto sa tanay no overpriced. Isan sa sakit tanay ang gapo susamay warranty to. Nangyutan niya kalukuan wala tayo gagawin da kanyo atay ken building ditan. Kapitolyo atang kasi at pamaungan asaray taga Pangasinan nang ninyuratan mo tawadya pa yung gagasusanda sa 6 billion inutang na Pangasinan balag no tipunan mo tay araramay nanlilingkod
Iya nanulay at luyag. Ang gapuntang kabalag. Paniibaan mo lay londa. Ang gapo. Masulo-sulok ni taloy taon. Ya. Kairong, sa inilunto, bilyon. 6 billion ko pa. Alante, ararami ng gobernador ng Saman. Bilay lararatay in londa. Sa nyo panaaruman. Ayagi, alabalabas na kinatan. Tanin Saman. Alabalabas may aminatan niya loan administrasyon. natan. Amay sakiditan niya ken amay tagadangol da ayawa. Tupungod sa may datin amom, tanan na amom may datin insaman, pigarin lunto. Mulag sin lunto. May kompromisaya nata na sa pula sa administrasyon ay balbalik sinutang to inersongin nanto sa tanay. Saan jad loob na sakit termino na bat kapanyurong to tinrabaho after 1 year in workout kapanlon. Natan, antos pangkamaungan niya intertutan at luyag na Pangasinan. Antos so ini tulong to sa Redo Maralos. Sa 6 billion ya inutang. Atan babaran na saray sekretayuran taxpayers. Agni inyanak. So walad igos na satay malukon yabi walay utang tulamay ugaw. Sabihan to. Lapod satan lanti inlubog to. So Pangasinan itay akayurong ya gobernador. Nung nangyutan niya kagagawa ang gapo. So project to barangay. May baga pakipan nung ti project to baranggitan. Ang gapo, 0. May bakikipan, nanti tulong to sa Redo Maralos, 0. Aratan, so ken, aganipag ya manserbi at luyag na Pangasinan. Aliwamot ya bulag tulog. So Pangasinense. Anta damat iraratan niya nagagawa da luyag. Kanya alam nila yan. Kanya na ken, atay may babaga na atay ang gapoy logistic mo agka manalo kaambagilan itan niya may babaga kambagilan atay logistics atay ibabaga dan manpower ko kanton atay manpower ramay ken mayors kanto di ganawa. Hindi, babaga to manpower siguro maraming empleyado. Si Ren. Yan man tatrabaho para sa aming amo to. Gamit yung Kapitolyo. So manpower, aray totoo. Akin na, anong nangyulatan, ya di mapo, at sa rati barangay yo. Natalapot nung dapat pigarang barangay. Agatan na nanang ita kayurong natan. Mapipilitan labatan to agtugabay yan nadapukan itay sapatos to ta sa idadalaan to lang ti di madtagay nang gawa nasa may dalan to tagay tapen aga nadapukan may aga narapukan may aga na kinaydapok ang takot to so ken at least wala nadapukan itay sapatos to. At least na walang tagay yung payapay labat. Ang gapo. Nanang to kinig ko nun. Amin. Sige. Nitan. Okay. Alas 5:43 na kabusan. Uy, wala may kilamat. Kabulus lang may asunan na Kapitan Asyong dito sa San Vicente. Nakakartulamot sa tindaan. Nandangul-dangulan. Walay din ang ulan tulamot. Itad, tagaway. Public market. Antuay ugawa to. Blatter da. Lamot. Mabubaso reklamo dad sa na asawa ng kapitan. Piano na upot latay ken. Atay police blatter. Ngaranton amin suwatan. Itay asunan na Kapitan Asyong. Akin na Kapitan Asyong ang munay bangal itanay. So asumay. Aliwan asumot. Andi ta may asibabagak Nati wala Dapat tanta yun. Antutan.
maimon o makulkul o Ay, talaga mga makulkul. Pero talusan eh. Pero kiyon ilugar to kumon susatay man may kulkul, ilugar to kumon susatay paningal-ingal to nagkalot na sa iingala mo at sa may kiyon person in authority sa kay barangay official wala kasututan ang buat su kasututan say kinlante amay iyag-iyagan mo ida may kababaingan at sa publiko at amay kiyan otoridad sa kaya walay batang tuod barangay kanyan si kasom person in authority depende lang na ni no kin no toy ibagay abogado to may kinay may gigiru-giru to yan to hindi na kasi hindi na kasi natural yung ganyan. Natural wala normal sa isa kaya tuo at si katon na si irereklamo da ta naynaya manggugulo kumbaga. Unyay agmula ibabaing imay tuo ibaing mo sirin itay asawam at ibaing mo pamilyam tas bitbit mo interong pamilyam wala anak mo siguro edukado wala anak mo edukado sa iyabaing nga mula sa may anak mo nga po no aga pa ibangat nga po kanyan na untanta so ken imboto siya barangay official yo at barangay San Miguel sa gagawon to tay kinay at may kukulkol mahitar na kababaingan aliwan na kababaingan ng pamilya dapat kababaingan na interon barangay San Vicente tabit-bitutan taga inertatan nata San Vicente San Vicente Vitanig Kalasyaw kanyan sa idan to'y kababaingan interon barangay San Vicente agaylatan Kapitan Asyong makakin si Kapitan Asyong at asanay mo la na immune mo la katon atay irereklamo da ay pala pibabali to ganyan lang te pero kinne sinsya ni si kato at sakay barangay official ama na barangay agtubalot na bano nagtanabano to sa kaya to paron to lama interon barangay to ay naasikaso to kasi kanyan no si sakso kila saklamat so ken so may kapitan wala kad kaya pasa ng kapitan na Asyong ay sigawang kulatan ay yakar ko lang manada kinay di manada Mandaluyong patambala taga ang piano kinloy lakas tama ako'y nawawala ganito na lang aliwan sa pambabangat matad sa may gigiru-giruon tuntun nay ikuno to la hindi ikuno to la abogado like tuntutan legal action la o gawin dala kanya na nakaukulan niya to lama no si baga to lama tayo to irereklamo tayo ang gamay pibabalik ang gano talagang lakas tama at alam yung kansyon lakas tama ako'y nawawala hindi ako'y nagwawala kanto Kapitan Asyong kapigan ka kasi man pasimbalo king kasi agto asikasoon mo to hindi naputla mo ikin pundi barangay Kapitan Asyong naputla naputla okay naputla ikin ang piano naputla ikin naputla pasensya to hindi mo tani si katulay papatabo yan si katulay ken naogip paway outside di Colombo akaneng neng katay kapitan paogip punda ka edda paway naabong hey Kapitan Asyong pailik-ilikan ka ay sayang so yung kapitan pagkakapitan mo
Usay kita man-resign akla, ya kapitan, ng sa ating tanaya. Siyempre siya, nababay nga nakad sa ating gagawa-gawaan to, tayo kinay. Ay, on. Ay, Ibam nit abong. no siya, man-resign akla. Ay, Kamong mo. inarsukin eh, pahikinang ko'y, ilamang ko'y, nakapuhay ko tabong, si Waga darate ka barangkayan ko, ni man lay kapitan nasyong, ya, ken, agtunabano may ken, di si kababay ng walad si ka. Wala tamot. Siyempre, kagagawang mo. Sige. Asyong. Huwag mong aksahin. Maksaya ka kasi. Ang oras mo sa ganyan. Hey! Oo na ba, no? Kasi kaso, manggano aksayado ka. Ulad balay. Ni balay asyong. Kanda. May asawa to. Agto na akin. Kanda. Kababaing ka asyong. Ay! Mga itar kay kababaingan. Adentiron kalasyaw. Di wala ba? Na. Siyempre, may ibagada, may kapitan na San Vicente. Ay. Ito na ba, no, kin? Kaya ba to? Ano yung makapabaing na gagawa-gawaan to? Akin na tagto na patulok. Kanda. Kada bukla mit sa may blatter, wala yung nga na ate asawa may. Impa blatter da talawe kagagawa to. Kapigante ibabagami akin. Karuman. Karuman labat. Karuman labat. Di man public market amayamay. So kay maton amayamay so kaning nang. Ni man la. Teres kwanda. At tirising. Unaan niya blatter. At tirising lamat. Kumadwa, jad kian. Amay niluuban to mismo abong. Ha? Ante. Niluuban to. Sinalong to sa Lanaya Barangay. Lante. Blatter da. Blatter da. Barangay lamat. Nagkaruman. Di ba public market? Akapambana ay matada. Di malamot public market. Ininan to lalamat. Nitan. At tirising niya talaga. Hindi mo, siguro. Hindi, tasi ko ate! Racing! Hindi, tinawag di ate mo. Ate! Racing! Sige, manulog kaya kinay. Sige, painsakila talagan kini. Ate Kapitan at Barangay kinay, San Vicente at agto na control so asaw to. Alas 5:52 nakabuwasan. Good morning Manaya. Antes tayo nung tapag isaray issue na ani aray balita at syudad na Dagupan. Good morning adakinan Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Atan untan tumat amin daray walad line up to ya konsihalis si Councilor Freddy Pinuliar, Councilor Alicia Mariano, Councilor Hilarion Morales, Councilor Brando Quinto, Councilor Erickson Paraino, Councilor James Castro, Councilor Ronnie Rebella, si Councilor Melvin Gerald Ranas. Ayan. Good morning si kayo ditan. Magandang umaga po. Pilota mala. Good morning. Tamandodingal si Liga President Alex Aquino. Tan si SK Federation President Landingon. Good morning. Man exercise tayo mo gano. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo. Ni Talara, Watalara, serbisyong patak, serbisyong may puso, talino, alagang karamat, makanlalay. Patak 10-0. Good morning kay incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Mag-exercise tayo. Si Mayor Vice. Mayor Vice, Kevin Roy Makanlalay. Ayan. Si Ditala. Number 1 at puso na karaklan. Councilor Elias Villanueva. 14 Maswerte. Councilor Manny Datuen. Councilor Ardison Soriano. Mabayag Councilor Habardani Messina. Mic check 1 2 2 1 2 1 2.
Councilor Mike Sison. Give me 5! Councilor Jose Loresco. High five! High five. Appear. Aha. Si Vice Councilor Nestor Gabrielio. Ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan, Kyle Arthur Balduiza Art Gaspar. Good morning. Walang iwanan. Magkaisa, Team Patok. Team Zero. Magandang umaga din sa dalawang outgoing councilor, si Councilor Gerald Apicial at Councilor Pechi Di Vera. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw. Kumusta ka na, sir? Kumusta na po kayo? Kumusta na yung mga barangay family dyan? Makukuliray Barangay Tanod, Stansaray BHW, dito Barangay Macabito. Makulimot lang titay Kapitan da. Si Kapitan Saldi Bauson. Good morning si kayo. Good morning matad ng Kapitana Marit Velasco. Dito nagkintan Barangay Manawang. Good morning at kinan GC Pilar Nadasol. Si Crisanto Garcia, Garces, ayan, magandang umaga. Si Kylin Fabilla Liandado, taga Dasol siguro ito. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, good morning sa iyo. Kumusta na ang Baguio City? Balita na namin, malakas si dating congressman Mauricio Dumugan, dyan sa may Baguio City. Nagbabalik na congressman. Ayan, at ang pinaglalaban nito yung karapatan ng mga kababayan niya dyan sa Baguio City. Good morning kay Paulo M. De La Cruz. Kumusta ka na? Si Alfredo Banigon Jr. ng Dasolo. Good morning po sa iyo. Okay. Mamaya po ay ating malalaman yung mga iba't ibang activities din dito sa lungsod ng Dagupan. Yung mga nangyayari sa kapistahan. Sa Bangos Festival. Bangos Festival 2025. Okay, yun po ay aming pong ilalahad yan. Makalipas lang po ng ilang paalala. Putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall Local District Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery AB Fernandez Avenue Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours? Mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kainyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan.
Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido man. Dapat mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List, 123, API. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ang kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:04 ng umaga. Ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Noong mga nakaraang araw, kapaborito Errol, may bumisita rito sa lungsod ng Dagupan na Vice Mayor sa ibang bansa. Yung pagbisita ng kinatawan ng Milpitas, California ay patunay ng matatag na ugnayan sa Dagupan City. At mainit na tinanggap ng pamalaang lungsod ng Dagupan sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez, si Honorable Vice Mayor Gary Barbadillo ng Milpitas City, California, USA sa sinagawang regular na flag raising ceremony noong kahapon dyan sa may City Plaza, Abril 28. Ang pagbisita ni Vice Mayor Barbadillo ay isang patunay ng matibay na ugnayang pangkaibigan at pangkultura sa pagitan ng Milpitas at Dagupan, na ngayong taon ay pinagdiriwang ang ika-25 anibersaryo ng kanilang sister city relations. Sa isang opisyal na Facebook post, nagpasalamat si Vice Mayor Barbadillo sa pamalang lungsod. On behalf of the city Milpitas, I would like to sincerely thank our sister city, the city of Dagupan, Philippines, Mayor Belen Fernandez, the members of the City Council and their staff for welcoming the city of Milpitas to their city. Dumating si Vice Mayor Barbadillo sa lungsod noong April 25 at aktibong nakiisa sa mga aktibidad ng Bangus Festival, kabilang ang Gilon-Gilon na balay noong Sabado at ang Bangus Rodeo kahapon. Ikinagalaka naman ni Mayor Belen Fernandez ang pagdalaw ng opisyal at ipinabot ang kanyang mainit na pagbati. Aniya, isang malaking karangalan sa mga Dagupeño ang makasalmuha at makasama si Milpitas Vice Mayor Barbadillo sa kasiyahan sa pagdiriwang ng taunang Bangus Festival. Please consider the city your second home, dagdag pa ng alkalde. Kasama rin ng opisyal na pagtanggap si kay Vice Mayor Barbadillo, sina Dagupan City Legal Officer Attorney Aurora Valle, mga hepe ng mga department o mga department heads ng Dagupan, mga kinatawan mula sa ahensya ng pambansang pamahalaan na nakabase sa lungsod. Matatandaan noong Nobyembre 27, 2023, nilagdaan ng mga kinatawan mula sa parehong lungsod ang isang Memorandum of Understanding o MOU sa Milpitas sa USA upang higit pang pagtibayin ang kailang relasyon at ugnayang pangkultura. Ayan, so bumisita pala dito si Vice Mayor ng Milpitas. Oo. So ilang araw siya dito at siyempre 25, 26, 27, 28. masaya siya. Araw din. Kasama pala ni Vice Mayor Barbadillo yung kanyang asawa sa kayong anak. Oo. Kaya't yung may pinapalit day relasyon na duwaran syudad. Abayag mala 25 years mala. Actually, Milpitas wala may kini nagmalimat ya mayor ditan ya taga Dagupan. Idadi sa mo suplido tuman ninsaman ninsaman. Kanyan kinmat say aruan na duwaran syudad at mansansan wadtan tamalit.
Kanyan no umbibisita mat so saray opisyalis na dagupan di ba Milpitas marakop mat so panag-abrasa dabman. May warm welcome. Untan mat nung bisita radya so opisyalis na Milpitas talagang mainit din ang pagtanggap ng dagupin nyo sa mga bisita. Hindi lang sa Milpitas kundi sa mga buhay bisita rito nagaling sa iba't ibang mga lugar. Welcome kayo dito sa lungsod ng Dagupan, ang peaceful city dito sa Pangasinan. At kaugnay pa rin sa taon ng pagdiriwang ng Bangus Festival, yung Bangus Rodeo 2025 pinamalas ang pinakamagaling sa industriya ng bangus sa Dagupan na kapaborito Irol. Kaya ay pinamalas muli ng Dagupan City sa buong mundo ang pinakamahuhusay sa industriya ng bangus sa pamamagitan ng Bangus Rodeo 2025 na isinagawa sa harap ng City Museum kahapon alas 8 ng umaga bilang bahagi ng pagdiriwang ng Bangus Festival 2025. Kasama sa mga naging saksi sa makulay na kompetasyon na sina Vice Mayor Gary Barbadillo ng Milpitas City, California, USA, na siyang nag-abot ng cash prizes sa mga nagsipagwagi. Kasama niya ang kanyang may bahay at anak sa awarding ceremony. Pinuri ni Vice Mayor Barbadillo ang Bangus Rodeo bilang isang mahalagang hakbang sa pagpili ng best of the base sa industriya ng bangus ng lungsod. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni Mayor Belen Fernandez sa mga walang sawang sumusuporta sa Bangus Festival para patuloy na maipakilala ang pinakamahusay at pinakamasarap na bangus sa buong mundo, ang Dagupan Bangus. Ang taunang Bangus Rodeo ay naisakatuparan sa pakipagtulungan ng Feedmix Specialist Incorporated sa pamumuno ng Bangus Festival Chairman at Rodeo Event Chair na si Konsehal Marcelino Fernandez. Katuwang din ang City Agriculture Office sa pangunguna ni Mary Anna Solomon, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources BIFAR at ang Department of Trade and Industry DTI Pangasinan, kasama ang iba't ibang stakeholders mula sa bangus industry ng lungsod. At narito ang mga nanalo sa Bangus Rodeo 2025. Unang-una, pinakamabigat na bangus. May sakay piraso. 3.6 kilo. Si analo dito si Marlene Camacho na taga Pugaro. Sa ikamadwa, 2.80 kilograms Ernesto Camacho, taga Pugaro mo. Ansan si Joseph Doria taga Binmalay, 2.05 kilograms. Ayan, so talagang yung pinakamahaba. Pinakamahaba. May pinakamahaba, may pinakamabigat. Pinakamaganda. Pinakamaganda at pinakamabilis na mag-classify, pinakamabilis magtanggal ng tinik, at pinakamabilis, eto maganda, kumain ng bangus. Pinakamabilis na kumain. Pinakamabilis kumain. Ayan, Ang Bangus Rodeo hindi lamang patimpalak kundi isang pagsasama-sama ng talento, sipag at pagmamalaki ng mga Dagupenyo sa yaman ng kanilang dagat, ang Dagupan Bangus. Ayan, Congratulations po sa mga nagsipagwagi, mga nanalo diyan sa Bangus Rodeo. Ayan, isa namang inaabangan sa lungsod ng Dagupan ang yung Bangus Rodeo, so congratulations po sa inyo, sa inyong mga talento sa pag-alaga ng mga bangus. Si kinlante Dagupan at ayas kikinon ya sangkarakepan tan paboriton bangus kanyan ken Dagupan so Dagupan lapud sa tay bangus ta dumay kini dumay may klase bangus na Dagupan wala ra may bangus ya ken may nalapod wiste pero si bangus sa Dagupan dumaduma
no akin ba tawa? Dumay dumay taway, dumay may yung alam mo yung mga magagaling tumingin ng bangus ma-identify nila kung hindi dagupan bangus. Si Kwanda may buntot, may sangkalik sa banya buntot to. Antikay. Dugaman. Amay buntot na bangus kunos pan ningningan data na maulo. Noon kasi yung wala ni Ed Ken fish pond. Fish pond on. Amay bangus o sasagar dalin. Kanya na may buntot to at kaya yung sa ilalim na buntot niya maiksi. Natanta wala laray fish cage, fish pen. Pero at least galing pa rin dito sa dagupan at galing sa kasi dumamay Pangasinan. Dumamay fish pen kasi tano umbabayag la may ugisda na mumugay may singaliwan kinmat pero no amay jad bangos at pispan ay anawat so kindaratan pag-udarat ay bangos dumata siyempre ago wala na panag-harvest harvest atan talagang perfect may bangus perfect. Alam mo ba na ang sarap ihawin ng bangus na fresh? Ay, naning na mo may may masilis-siling niya bangos? Sa amoy pa lang, alam mo na, iba. Iba talaga. Lalo na no, atawayan mo na. May akaliskis ang nakunuti bangos, wala rin ang pag-iskaliskis to medyo kinla. Aliwalit kinto, dating to, Pero may bali-bali, ang mga kinang so, kaliskis to, tan ay mas marakap. Kanyan wala rin rejectment, wala ramat so aramay talagan marakap ya bangos. Kanyan na ay bangos festival at gagawan iya tinaon. So panggaganap ensayo so bangos festival at siyudad na Dagupan. Sa pinuntan at amay kinmat ni market markup so saya bangos at Dagupan. Anyan congratulations sa ramay manitibukol na saratin ng Durumaran event. Markup so sa may aramay event yung nagagawa siyudad na Dagupan in connection at saya so selebrasyon na bangos festival. Nabuwas may April 30. May kalutan dalan. Ay unduga manayaw napakahaba niyan. So di man di Benicia New Benicia road sa pangganapan ng Satan. Kanyan na isaradaman so sa may may New Benicia road. Isaradatan para Satan so selebrasyon na satay kalutan ed dalan. Siyempre pigaraman yung stage so kenditan aramay man-perform kapaborito Erol. Marami sila Nakaliraw marami puro magagaling. Si Kenmat may amigo ta kasi wala mat kasi ditan. Si Don Paulo. Good morning! Adakinan si Kapitana Mayla Muyargas. Good morning. Si Kintan dito na Malabago. Mangaldan. Si Majina Corda. Good morning kontujay. Alas 6:18 nakabuwasan. Onda pagtaad sa raya karomanya balita tawala man lanti so impasabida may pinarating po sa amin na balita dyan po sa may bayan ng Sual, Pangasinan na kung saan ay mayroon daw yung dalawang empleyado ng munisipyo na sila po ang nagdadala o nag-invite sa mga department heads na pumunta doon sa lungsod ng Alaminos. Nako. At ang nagpapatawag daw
ay itong si Congressman Art Celeste. Siya daw ang nagpapatawag sa mga department heads. At pagdating nila doon, one by one, isa-isa na dalhin doon sa bahay niya. At ang sinasabi niya sa mga nakausap niyang mga department heads, wag nyo iboto si Sual Mayor Dong Kalugay. Gaano kaya katotoo Gaano katotoo yan? Gaano katotoo yan? Meron pa nga daw dyan na department head na inuutusan. Oo nga, yung dalawa. Na siya ang sila ang tagahakot. Ito daw, ito ano natin to itanong natin kung gaano katotoo na itong si Municipal Engineer Bernard Ancheta at yung assistant niya si Engineer Sabido. Ayan. Kung sakali na totoo ang sumbong, pwedeng iparating sa Commission on Election. Bakit? At Civil Service Commission dahil bawal na makialam na mangampanya ang mga government employees, lalo na sa mga department heads. Yung ating napag-alaman na itong si Engineer Sabido, yung isa sa mga tagahakot, ang kanyang brother pala ay tumatakbong konsihal. Ng bayan? Oo, ng bayan. Doon kasama sa anak ni Congressman Celeste. Si Junjun Celeste. Kaya pala. Kuya niya pala, kapatid niya pala yung kandidato. Pero bawal pa rin kapaborito Errol. Bawal pa rin yung ginagawa nila kung sakaling totoo man ito. Yung ginagawang paghahakot ng mga department heads para samahan doon sa lungsod ng Alaminos. Bawal po yan. Yung nabanggit mo kanina na parang may may pinipilit na. Yung mga department heads na huwag pumanig kay Mayor Dong Kalugay. Kung ganyan, nasaan na yung demokrasya sa ating bansa? Kaya nga ibig sabihin, wala nang karapatan ang mga botante na pumili ng kailang iboboto, didiktahan na lang ng kandidato o yung congressman, kapobrito Errol. Yung lumalabas kasing survey dyan, talagang napakalakas nga nitong si Mayor Dong Kalugay. At alam siguro nung tatay nung kandidato dyan na mayor, parang tagilid. Oo, kaya siguro gumagawa na ng mga iba't ibang pakulo para manalo yung kanyang anak. Hindi ba alam ng congressman na may umiiral na batas sa Pilipinas na pinagbabawalan ang mga empleyado ng gobyerno na makialam sa kampanya? Pero imposible na hindi niya alam yan. Siyempre, managpanday rin. Kung hindi niya alam, membro siya ng Kongreso. Tagagawa ka ng batas, imposible na hindi mo alam yung mga batas na yan. Tagagawa ka ng na membro ka ng Kongreso, ibig sabihin lawmaker is lawbreaker ang tawag yan. Hindi naman. Hindi rin naman tinatawag na sa walang bahala mo yung batas na pinapairal. Kasi yung ignorance of the law excuses no one. Kaya nga hindi lang yan kasabihan, isang batas yan. Article 3 ng Civil Code yan. Ayan, ibig sabihin hindi pwedeng gamitin na rason ang mga bagay-bagay na hindi mo alam ang batas. Tinuturing na membro ng batas. Yung dalawang department head, idinadamay pa nila yung iba sa kanilang mga ginagawa dyan. Si kayo so taga Paskar amo, taga Pasuot at sararati empleyado. Huwag nyo nang ipagpilitan pa yung gusto nyo. Hayaan nyo silang mamili. Correct. Hayaan nyo silang maghusga kung sino man ang gusto nila. At yung ginagawa nila talagang bawal yan ayon sa Commission on Election at Civil Service
bawal dahil sila po ay covered ng civil service eligibility. Pwedeng managot sa batas yung dalawang department head, si Ancheta at saka si Sabido, kung totoo nga yan, kung mapatunayan na sila ay nagkasala, pwede silang masuspende o matanggal sa pwesto. Ay, malinaw yan. Malinaw naman doon sa Joint Memorandum Circular number 1 Series of 2016. Government employees are strictly prohibited from forming groups, association, and committees to solicit votes or campaign for against candidates. So malinaw yan. Ang ibig sabihin, ipinagbabawal ang mga empleyado na makialam sa political activities o sumuporta sa mga kandidato, mangampanya especially. Lalo na't ang ginagawa ay ganitong paghahakot. Kung hindi kayo makakaintindi sa batas, bahala kayo. Kayong dalawang opisyal dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Baka mamaya matatanggal kayo sa pisto. Electioneering yung ginagawa nyo. Batay yan sa umiral na batas na Omnibus Election Code. Kaya kayong mga opisyal, empleyado, yung totoo nga, pinayagan nga yung mga contractual, mga job order. Pero after ng inyong trabaho. Pero kung meron pa kayong responsibilidad na 8 to 5. Pero itong si municipal engineer, contractor, matataw ba na contractor yan? Ay hindi, department head na diba? Bawal yan, bawal yan ginagawa nyo. Baka hindi nyo alam. Mamaya magkakaroon na kayo ng dyan, makakatanggap kayo ng love letter. Mamaya sample lang kayo ng Comelec. Ayan, pakitignan niya ito, Comelec officer. Dyan sa bayan ng Sual, ganun din ang civil service. Pakitignan nga kung itong dalawang sinasabi lang sila yung naghahakot ng mga department heads. Itong sina Municipal Engineer Ancheta at yung kanyang assistant municipal engineer si Kent Sabido. Kung totoong sila ay inutusan ng congressman para dalhin yung mga department heads doon sa bahay ng congressman sa lungsod ng Alaminos. Okay. Bago tayo dumako sa ilang pang mga balita. Good morning kay Alfredo Barugan de Vera Ferrer Mendoza. Ang haba naman ng apelyido mo. Ilang pamilya? Barugan de Vera Ferrer Mendoza. 4. Robert Karunungan Monda Cruz. Ayan. Manny Moreno. Robert, adwara na ba sa apelido to? Monda Tang Cruz. Monda Tang Cruz. Good morning, adasi kayo. Antes tayo nandapag adasare karumanin ram balita, impormasyon sa issues. Wadya ni repigaran pa imano. Putang iren balita. My brother is not a pig. Walang himala. Putang iren sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putang iren impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga
programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, lapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Wala noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas. Mas pinatindi. Mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmalen, Paborito, Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito, Lingayen, Paborito! mga Tarem, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Kaya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po, ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magteriolingko, Rati Magti Pangasinan, Dadis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Uy, good news muna tayo. Kasi balita. Kasi sa Mayo 2 ay may mabibili na 20 pesos kada kilo na bigas sa mga Kadiwa Center. Na ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel, magbibinta ang Department of Agriculture ng dekalidad na NFA rice sa mga Kadiwa store. Pero nagumpisa na doon sa doon sa ibang region, sa ibang probinsya. Sa yung binanggit natin, 'di ba, nung nag-kick off sila nung nakaraan, babalawan Damalante, baka bakit bigas. Si maganda 20 pesos. Siya kakani aso kondaingan. Bukbok kanda. May bukbok, pero pinagtanggol naman ng mga yan. Ng administrasyon. Noon nga pumalo ng 70 pesos panahon ni Digong, sabi. Nga Diba? Ngayon, meron tayong 20 pesos. Umaangala naman kayo. Ano ba talagang gusto nyo? Ngayon, ang tanong dyan, ilang Kadiwa Center sa bawat bayan o syudad na ilalagay para sa gano'n makabili ang ating mga kabayan? Saka hindi kaya maano yan? Hindi kaya maging negosyo rin yan? Yung makakabili lang yung gusto lang nilang pagbentahan? Dapat prioridad yung mga senior citizen. Paano ba ang sistema dyan? Nung nakarang... Ang alam ko, merong merong maximum kilo sa isang tao. 10 kilos yata kung hindi ako nagkakamali. Pero ang bibili dyan, ang bibintahan lang, ayon doon sa last year na na-experience natin, yung mga senior citizen at saka mga membro ng 4-piece. Yun nung last year, ewan ko kung yun susundin nila ngayon. Diyan sa may eto basahin ko lang. Yung inumpisan nga nung April nung 28 kahapon. Diyan sa may bandang Cebu. Kung saan ang ito na yung tinatanong ko, paano ang bentahan? Ang priority nila ay PWD. PWD. Senior citizen. Solo parents ang naging priority beneficiaries nila. Wala nang purpose. Walang purpose. Basta itong mga lang. Yan yung mga prioridad. Mga priority lang muna. Okay. So, ngayon kung 20 pesos kada kilo, ilan ang yung buffer stock ng NFA? Yan ang ngayon Kasi ilan yung senior citizen sa buong Pilipinas? Marami na yan yung senior citizen. Kung sakali, yung PWD, marami na rin. Maraming pwedeng bumili Ito, idagdag ko lang, yung mga pwede pa na maka-avail dito. Sa binabasa ko yung sa Cebu kahapon kabilang naman sa eligible recipients, yung mga barangay health workers, mga BNS, mga daycare workers. Yan, yung mga meron pa nga silang bantay dagat volunteers. Public school teacher kasama rin. Sa pwedeng maka-avail. At yan, may mga assessment pala yan. May assessment. Hindi po basta-basta pwedeng makabili yung mga Pilipino na hindi po nakalagay doon sa priority lane nila.
Ayun. So, ang priority lane, number 1, senior Senior citizen. citizen, which is, pabor naman ako doon. Pabor ka doon. O paano na lang kung yung senior citizen bumibili siya pero may kaya pala. Yan ang problema. Pero senior citizen siya. Yung PWD may kaya rin. Di basta priority. Priority sila, no? Priority lane. Okay. Ngayon nabanggit ba diyan kung ilang kilo ang pwedeng yung maximum o kaya minimum na bibili ng isang beneficiaries. Hindi nabanggit ano. Hindi nabanggit pero hahanapin ko, itatanong ko kay Google. Ganun ba? Oo. Kasi ang pagkakaalam ko kung yung buffer stock ng bigas mula sa NFA kung hindi ako nagkakamali, aabot sa 1.56 million na bags of rice, yung nandyan sa kwan ng NFA. Ngayon, ilang buwan kaya aabot yung naturang yung kabans of rice. So, dyan natin titignan ngayon kung... tama yung sinabi mo kanina. 10 kasama yung 4-piece. 4-piece, di ba? Mga single parents. Nag-umpisa nga yan sa Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas. Kung saan kailangan dasukin mo. So, talagang mansaliw na bulas. Kanyan na si Katutalante. Kanyan na sa Antak, no Sara may senior citizen la pigaralay bilang meron daw stock ang NFA ang sa warehouse daw ng Department of Agriculture. 378,000 tons. 378,000 tons. So marami rin yan at aabot kaya yan sa 2028 election. 3.5 to 4.5 billion pesos ang inilalaan na pondo dyan. Kaya kung may inilaan din na pondo para sa ganun, pag naubos, bibili na lang uli sila at saka ibibigay dun sa mga kadiwa. Saan bibili? Sa mga farmers? Dito sa Pilipinas? Or ganun. Siyempre yung mga farmers, ayaw nilang ibinta yung kanilang mga palay sa murang halaga. Papamura sila. Papamura sila kasi tingnan mo, yung magkano na ang presyo ng fertilizer, di ba? Yung pagod pa nila, yung mga equipment pa nila, kung walang binigay ang gobyerno na mga farm inputs o farm equipment, paano na sila? Nandyan na si yung nagbibilang 5-6. Kung itaras pa lang tampuli may anyan da ang ganog ni Timubo. Ang ni Timubo kataras para may may pagida sama si 5-6. Yun ang mahirap. Ayun ang mahirap, Diba? Yung kapan imbis taon tubo, si Kato tinubanda. Kapan wag na nila ba na pasirser, mga pasirser nila labat. Lante. Pasirser larad utang. Lante. Instead na sila yung tutubo, yung mga magsasaka, sila yung tinubuhan ng 5-6. Kanya si Katutan Natan. So problema tayo. May sustainable na-sustain kasi na national government itanso pangilako na 20 pesos kada kilo. O dino, atan kasi at parad sayay kiyan manasinggar na eleksyon lamat. Tani asinggar la eleksyon kanyan na ang piano pabalingit matlabat itan nasara may kandidato na administrasyonal. Una yarin naabot mat yang 2028 election lamat.
Ganyan ning tayo, ha? No kasi at na-sustain na national government so satan niya pangilako na 20 pesos kada kilo. Ta si katong lantiya may impangako nan presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May makasalukila na 20 pesos kada kilo nasa tay bilas. Para sa raman so abit lam ira. Aramay Pero kaya. if ever available naman na, ay choice nyo yan kung gusto nyong bumili. Wala namang pumipigil sa inyo. Kung gusto nyo pa rin yung nakasanayan yung mahal. tigsi 50, tigsi 60 pesos, wala namang pumipigil sa inyo eh. Kaya kung gusto nyo nang ipaubaya sa mga mas nangangailangan, mas kailangan ng murang bigas, di ba? Okay malabatitan. Kaya nga ang kwan dyan, gusto nyo ba yung commercial rice pero mahal? O kaya gusto nyo itong murang bigas pero mapapamura kayo? Sa presyo. Good morning kay Efraim Pedro. Ayan, Efraim Pedro, good morning. Kay Noel Django, good morning po sa iyo. Si Margie Mirin, ito agar katabasan ko sa kaya kinjay. Margie Mirin Virana. Ayan. No, baliktad sa pansulat baliktad mo tayo cellphone mo. Mahirap. Nabasam. Kasi no, imbaliktad mo tayo halo-halo ang tinagawa. Naibong. Sige. Alas 6:46 na kabuwasan. Onda pag tayo sa rekaroman niya balita. Wala ra. So sara may umpapo wala sa social media. Ya sa kwandalante da social media. Siga Governor Amado Pogi ay Espino III landslide. Saya so May 12 2025 midterm election. Talaga nga naman Siyempre, alam na mga mga Pangasinense ang tunay na nagmamahal sa Pangasinan. Yung mga nagsakripisyo para sa bawat Pangasinense. Kaya, ayan, para maibalik ang dangal at sigla ng ating lalawigan. Ang sabi ng mga taga-Pangasinan ay kahit magbigay ng relief goods, delata, bigas, asin, opera, yung sidigaling, kunin lang nila yung binibigay. Pero ang iboboto nila ay si Governor Amado Pogi Espino III. May mga kwento-kwento nga dyan. Kahit yung mga nasa silong nila, nasa kapartido, alanganin din daw sila. Nga yung isa nga dyan, bakit ang lakas-lakas pa rin ni Gov Pogi? Samantalang kay iba daman ganyan talaga. Diyan nakikita kasi yung pero wag niyo namang aminin na matatalo ka agad yung kandidato nyo. Kayo naman. Kasama nyo sinasabi nyo yan para bigyan kayo ng additional pondo. Parang ganyan ang mangyayari. Siyempre, ang sabi ni Digaling, magbubuhos daw siya ng pira. Gusto ng mga kaalyado niya mabigyan din sila. Pero papalubog na ang bangkang Digaling. Uy, yung isang dyan isang kaalyado nilang BM. Kapag may binibigay daw na ayuda galing kay Digaling, hindi niya na nababanggit yung nagbigay. Ganun ba? Sarili na lang niya. Pero yung ayudang pinamimigay niya galing naman doon kay Digaling. sa kanyang patron. Tingnan nyo yan ba si Aling Solomon? Hindi ko alam kung si Aling Solomon. Si Aling Pigar Solomon? Parang ganyan na. Yung isa naman, dapat ipasabidad kinan galing niya.
Mangitir na balag apon doon. Si kami kayo, kandidato Lante, ngayon. alam na nila na kuwan na papalubog na yung bangkang Digaling Kaya yung mga iba, meron silang kanta. I will survive. Yung isa naman dyan, yung ayaw magbayad ng utang, si ano yun? Si Mr. Mati. Mati? Oo. Maraming nakakaalam na talagang maraming pinagkakautangan itong si Mati. Kaya wala nang nagtitiwala sa kanya. Kahit kaalyado niya. Mahirap na pagkatiwalaan yan. Malumanay magsalita. Parang santo, pero santulisan pala. Santulisan. Antam. Kunya ay. Malumanay nga Kaya nga. Malumanay magsalita. Sirin. Kaya nga, ang sabi ni Aling Pigar Solomon, maraming utang yan. Pero anong nangkulat sa kintablado, bali-bali pa nag-appear na balot. Appear kunwari man. Ay, kunwari naman. Appear da, Diyan arap na totoo. mambunegan Lara. Amantan na, imo na si Aling Pigar. Imo na sama si Aling Pigar. Imo na si Aling Pigar. Pigar. Salita, limayas la. Taon sa bilay Mati. Lante. Ganyan. Kaya ngayon yung mga kalyado ni Digaling, alam na nilang papalubog na ang barkong Digaling. Ayan, tumatalon-talon-talon na sila. Yung mga pinupuntahan nila na kapag binabanggit ni Mati, ang pangalan ni Digaling, walang pumapalakpak. Hangga po yung man tipak, hangga po yung man react. Kaya hinihiling niya, palakpak naman kayo dyan. Yung mga palakpak na malakas, amisa kayo ng luray. Singa kulang amo, may dilata. Kanda. Yay! Ganda. Lante, no, ag kayo mambanggit na ayuda, agda kayo tipakan, tandaan nyo tan. Lante. Kanya na may tibak na. Tibak ka na, tandaan nyo ra. Pero, si Kwanda Balat, sige, may targilabat. Siyempre, agmi, jadlom na talitaon, ang gapo, Kwanda, kanyan. Interview, alaan mi, sa iboto mi, gumpugi, Kwanda. Maraming ganyan. Makikita mo naman sa ano yan. Makikita mo sa reaction. Lante, makikita mo sa mga response ng mga tao. Lante. Nakikita mo sa mga mata nila, sa mga ngiti ng mga tao. Kung sino talaga yung kanilang gusto. Kanya na at alamay kinlante kaabatan at sa may babagaraya amay logistic tanang kapi kwarta sa kinatan say amay ang mangibabaw ngayon clamor ng mga Pangasinense. Good morning kay Jan Nitz, ayan, Jan Nitz, good morning. Si JR is watching, good morning. Clifford Addison ng Dasol, good morning. Okay. Good morning din sa mga nakikinig dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Dyan sa may barangay Nagsaing. Nagsaing. Kumusta na yung susunod na Liga President? Si Kapitan Jose Paris. Good morning. Kaparak mo titan. Hindi sa nagi kayo mo. Hindi. Akin apo subutay muling mo. Masilang kami to. Ang Kapitan Paris. Kagian Mikin. Si Kapitan Saldi. Ay, Kapitan Saldi, good morning! Okay, ang pulay maladlayom yung oras tayo da programan maabig ya kabuwasan Pangasinan kanyan si kamit pansamantalan na mapatanir tanumpol na buwas saray akan tabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor at Timogti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Dennis Palaganas. Good morning nga pala kay Nestor Alcantara Rabak. Ayan.
Diyan lamang kayo. Susunod ang palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspi Diga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!